Yan ang gwapo naming kameraman. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ito ang pinakapuging alakrisyan. Oh my God! Ito rin segundang pugi na alakrisyan. Ako na good ni. Paano masabi? Yun na. At least. Kaya mo yan, kaya mo yan. Laki nito. Matandok mo lang yung ano ha. Di, inalis na. Kayamanan. Inalis na kanina pa. Ay naman. Oo. Yung ano yung pabango talaga. Kala mo ano yan? Iba yung ano. Iba, yung sa atin iba yung Amoy, amoy. kay Brian. Para hindi halata. Kala mo nag-perfume eh. Iwan ko. Wala sa budiga? Wala sa budiga? Wala, baka lang ano yun. Ha? Hindi pa yun. Nangunin natin sa iba. Sumili pa yun. Ah, Ang ano ba? Kumukuha na lang. Lakas. Hindapon. Pampa good vibes. Ay no, si Kido aw. Pas kagagungan. Ang good vibes pala. Ah. Haba na. Bay, makita ni Bay sa kabilang site Bay kung paano natin nilagyan lubid to Bay. Hindi na sila mag-cost pa, gaya-gayahin na to nila. Mao. Ano ba yun? Ano? Makita nila sa taga-advertising kung paano natin ginamit yung ano. Ganyan. Ganyan ang binigay ng biyaya sa ating Panginoong Bay. Wala na. Na binigyan tayo ng kaalaman. Gayahin na nila to Bay. Okay rin yung mas maganda para makashare naman. Share blessing ba? Hello mga kaibigan, welcome back to my channel. Luzon, Visayas, Mindanao. Ano mo nasabi? Mauso yung bay. Wow! Patay! Ay, ay, ay! Update lang po tayo mga kaibigan sa ating YouTube channel. And ng aking mga kasama, mga gwapo to. Oo. Ugay tapad. Gag! Sama ka na. Sama ka. Hindi yan. Dito lang yan. Hindi ko sinama yan.
mas Martin pa lang, okay na eh. Panalo na kay Martin. May kaya niya na yan. Oo. Hindi na. Kaya mukat pod. Ang tawag nga lang. Marami yan, bay. Ilan yan? Dalawa. Dalawa lang? Dalawa lang din yung lumating? Kapag ano nga, pulis ka. Oo. Kapag yung nagkakita dito, bakit binuksan ni Ricky? Ay, hindi binuksan? Ako pa Ricky yung Ricky niya. Siya naman na mag-isa, kapag pa. Hmm. Oo nga. Masa Quiapo yata tayo nun? Quiapo. Kaya po tayo nun eh. Pero nabigyan kayo? Hindi. Wala. Wala. Wala kang maasahan dyan pag mga ganyan. Buti yan doon mga stay-in-doom, yung mga budget sa magkain eh. Doon? Yung stay-in-doom, Dito ba wala na? Di ba meron dito dati? kaya sa libre. Tinanggal na? Tinanggal niya doon eh. May budget ko sila sa linggo. Parang 2.5 bata sa linggo. Paulam lang yun kasi may bigas naman doon. Ayaw nila magutuman ng mga gasiro eh. Paano mo nasabi? Hoy! Ano size to? Maliit ba to? 10 by 20. Sabagay, kahit saan naman to ilalagay. Oo. Meron siyang contact number, no? 0919-912-3153. Kahit ang mag-ano ng mga kliyente, ito po yung contact number niya. At least, Pasok mo sa dila. Ikaw na na. Ha? Pasok. tama yung sabi ng tiguan, magmumong pero yung tubig yan, no? Kung kawag 5 kadaon, 7 kadaon. Pagkabukasan niya, sakit ano ito, tradisyon yung pinaalala ko. Mataas pala aso. Pagbaba ka daw doon. Sagada, ano na. Gumaya din. Ano yung insulin? Iwasa din yun. Dahon lang? Iyakat na yun. Yan, marami na naman. Mapababa ng ano yan eh. Sugar. Ano yun sa mga diabetes? Kung diabetes ka, tapos dahan-dahan kakain yan. Ha? Mabawasan talaga. Kung mataas sugar mo, tapos dahan-dahan kakain, nguya ka lang ng nguya. So ayun no. Pero pangit din yung mababa masyado yung sugar mo. Tanda. Balance. Mm. Malaman mo naman pag mababa eh.
ano ka rin, may hilo ka rin. Makakalimutin ka na. Serpentina talaga, ano talaga yan? Subok na yan. Noon pa yan eh. Ginagamot talaga namin yung serpentina sa probinsya. Maliliit pa kami. Oh, sakit ng tiyan yan. Unang-una. Yun talagang madali. Ang dali. Mainit at tubig. At saka sa amin, bro, hindi tinatanim. Marami dyan sa mga masukal-sukal na sa amin yan. Sa amin, nabubuhay lang yun. No. Nasa paligid lang ng bahay. Yan ang tinatawag sa amin bro na kapsula. Kapsula sa inyo? Oo. Kasi mapait. Parang kapsul ba? Oo. Kapsul mapait. Ay, balik pa. Saglit. Andiyan na nakaumang na yung malaki. Wala. Wala naman ano doon. Walang luna. Sabi. May matandaan naman to. Ano to? Meron lang ganito doon. Luma. Ano na yun? Tatama na yun sa frame na ano. Frame niya kabay. Basta dyan sa ano. Meron din yan. Yan sa Indonesia. Ang sumpay ng ating yugtong sumilanon. Adski. Ano mo nasabi? Makinis o panit yung nasa YouTube. Kurang mga baki nga. Ito oh. Hindi tagputis ito. Parang baki na katihaya. Si Bobing, pag dito ano, panos mo. Matabaratan eh, bisag tagutong na. Tag-atlaw na gyapon. Mintag kadaan daw bagyo. Arma, makuan tong ilaang gi kuan sa meeting. Masunod tong ilang gingon. Amo na ito yan po kadaan daw bagyo. Wala man gaya noon bagyo. Ting bagyo naman tarong bulan na. Eh, Luwaya na ginailang gingon. Buhayon ang incentive. Mamaya ano? oh, live. Para makilala. Si kuan mo na ito. Tama ka ba? Oo. Puso mo dito. Live daw. Sobra pa slide eh. Ha? Ay. Ano ka tinara mo gudiri?
Pag nawala yan, busog na yung pakuwi. Daghan man ikuan. Okay. Okay, magandang umaga sa mga etc. Pupunta na kami sa site. Kakabit kami ng dalawang at space. Isang at space sa embassy and sa Kamatsilid po. Ay, Sige, bye. Thank you. ang pagwapo. How, Ana? Sama na, bye. Kuhan? Ubas? Hindi, ano? Kumilo. Okay. Nahapon pa to eh. Bye, tiga pa kumain. Ha? Tiga pa kumain. Mamaya na? Busog pa. Oh, dito na lang daw tayo. Dalawa. Ayos para tapos deliver Kyudo. Dito kami ngayon sa Embassy Village Homes Association. Yan. Diyan kami papasok dyan. Pasok kami dyan sa Kaliko. Itong way na ito, papuntang Alabang to. Alabang, Muntinlupa. Kaya lang, ang paano nito, papuntang Sukat. Sa kabila kadadaan. Diyan na may kakabit yung ad space na dala namin, yung dalawa. Taas din. Yan yung ad space na yung dalawa, papalitan namin. Itong aking mga kasama. Akit na kami sa taas. Ngayon, akit na kami sa taas. Yan. Nag-isa kami luna. Boss, good morning. Morning. Tas din itong akyatin natin. Ilang floor ba to? 4th floor, no? Okay, dito na kami sa taas. Rooftop. Ito na. Yan. Boxing ka muna. Up. Kakalabanin niya si Pacquiao. Si Pacquiao. Up, ang aming magdirigma. Mone, kami na eh. Ang bilis manuntok ni Marvin ah. Talo si Pacquiao ah. Ay, ang aking mga kasama. Papalit kami ng artist. Master. Yan ang aming papalitan. At space na to. Fishing Sukat po. Fishing Alabang. Yun na, pababa na siya ang ad space na papalitan.
Yakat na po namin itong at space sa taas. Yan. Tapos na po yung pagkabit namin ng kato. Yan po siya, oh. Bago na po yan.